Good morning guys! We're off to school na ni Chris. Drop muna namin siya po kami dumiretso ng MOA para mag-bike. Medyo grumpy na naman siya at dapat 4 o'clock daw gising na siya. Eh late kami nakauwi kagabi eh. Alas 9 pasado na, so late din natulog. Late din nagising. So tomorrow na lang siguro. And then nahirapan kami sa pag-load ng bike kasi ang laki ng bike ni Daddy. Hindi masara yung pinto ni Tonton. So, ayun. Sabi yung batang yan. Ayun o. Grumpy Chris Polo. Padre pang bata. Late na kasi. Let's go na. Nasa na mga classmate natin. Classmate sa pagbabike. Oh, dandan. Yung ating bike sa likod. Oh, dito na. Nahanap ko ng puno na matigat-tigatig. Ito na. Yes, para diretsyong malapit-lapit dun sa lilikuan natin ng count. Pag-count ng pagliko. Say it louder. What's my name? What's my name? May araw na. Dapat madilim-dilim pa dito tayo eh. Alright guys, time check 6:15. Ching ching! Let's go na at magpadyak-padyak. Magpapawis sa umaga. Happy Monday! May ano pala kayo. We're done guys! Pahinga muna. Bago. Isang pa. Ang dalawang to doon kay Tonton. Inaantok kayo no? Sumempla nga pala ako. Hindi ko nakita. Hindi niya nakita. Pero tsumemplang ako doon sa alam mo na lang yan good. Tinitingnan ko kasi yung isang sasakyan. Ewan ko, tapos pag balik ko sa sa kalsada, too late na para pumreno, nandun ako nasa bangketa. Ayun, tao ba kayo yun? Pati wala masyado nakita. Si Manong guard lang. Tawa. Hindi naman. Parang nagtatanong ko okay lang ako. Tapos yung mga kasunod ko. Ayun, hindi naman ako saktan. Ano lang naman. Katangahan ko lang naman din yun. Ayun. Kapagod. Maganda tayo bukas di 25 para palit-palit. Ayun pala guys yung reserva na pinagamit na muna. Left na wheel. Ayan, naka TRD yan eh. Dapat daw pala chinek natin kasi mamaya pinalitan nilang yung peking TRD. Tapos yun yung reserva namin. Tsada, wala pang sarado. Ano ba tawag dyan? Ang sarado. Ay, pag-uwi namin, babalang namin yung bike. Gora na kami para mag-pick up ng ng mga product. Aga kaming ngayon narangkada. Kasi last time, pagwa namin kay Toto, wala kami nagawa. Naubos sa kakabit ng bumper. Yun, kaya kailangan maaga makaalis ngayon. Yun. Right. Antok na naman ang sawa ko. Natulog ka? Sige, para ma-deadbull ka na. Pagkatapos mo magpagod na natulog ka. Yan yung iba nga. Maneho, tutulog. Ako na lang mag-try-power. Yeah! Para makapagpahinga ka. Dala mo susi mo? Hindi. Dala mo nga. Susi ka. Kailangan mo pa tag-isa tayo. Kasama naman tayo lagi. Yan, may susi ko. Susi mo. Hindi yung susi ko, susi mo. Is the same. Para lang yan. Let's go. Penalty yun. Ano mo na? Ano mo tayo? Ano? Sibak muna tayo dyan sa Sibak na. Sibuk. Dapat watermelon pala. May nag-comment sa inyo guys.
na watermelon dapat yung baunin namin. No, maganda yun dito talaga. Lagi naman nating nadala sa Taunton eh. O kaya may nagsuggest din na maglagay ako ng maliit na basket dyan sa sa harapan ko. Yung maliit lang. Para lagay ng Ay hindi, maano siya eh. May initan. Maliit na yung cooler na. Para doon ilagay. Yes! Magandang idea yan. Bibila ako ng maliit na cooler. Tapos, dyan na lang sa itonto na lang ilagay. Tapos, energy drink. Kasi kailangan namin mag-practice guys. Ngayong tag dito. Ay, ganda naman yung bike niya. Naka-fold daddy. Yung bike ni kuya. Naka-fold lang. Bakit yan? Ganda nga eh. Ayun, kailangan na mag-practice kasi pupunta kami sa sa Baras. Akit kami ng windmill sa Pilila. So yun sabi nung kumpare niya. Nako, mag-practice na kayo sa yung mga pataas daw kasi pataas yun. Kaya kailangan ngayong week. Tingnan natin kung kakayanin. Hindi kaya yun. Sa tindi ng kabagalan mo. Grabe siya, Oo. Grabe siya. Natutulog na nga lang ako. Ang boring nga. Bakit ako ba kailangan mo sabayan? Ang dami-dami mga dyan. Mas matindi ka sa besa. Sus! Dami-dami mas magagaling dyan. Sana doon ka nakisabayan. Hindi ka lang put ka. Okay lang. Chill-chill lang. Hindi rin. Chill-chill lang naman ako eh. Chill. Basta pumapadyak ako, okay na yun. Hindi ko kailangan may pagkarera sa mga chill-chill lang tayo. Alas 8 na pero may nagbabike pa rin. Pero tinanggal na yung yung likuan dyan. Mas mahirap ng yung mga kasabayan ka naliliko na sasakyan eh. Let's go! Home na. Hindi na kami nag-AC kasi matutuloy kami ng pawis eh. Pero daanan muna din kami sa breakfast kami. Left, right. Left! Wala ka naman ra-right line din. Ayun o. Sige mo. Pagpabarili lang ako naman. Conrad. Muhardy ka dito eh. Diyos ko. Yap. Supa. Gis ata isang dyan eh. Isang gabi. Ha? 16? Doon nga sa nag-ayala tayo sa mo yun? Ayala ba yun? Hindi. Alabang. Diyos ko. Sobrang mahal nung nung last year yun guys, nag-bazaar kami. Siyempre, malayo eh. So, wala pa kami sasakyan nun. Nag-check-in kami sa Solar ba yun? Solar hindi. Solar. Basta something na gano'n. Solen. Hindi rin Solen. Ayun. Somerset. Oh, next. Left, right. Diretso pa. Ayun. Nagulat ako pagka mahal-mahal nung Breakfast tayo guys. Dito sa Tapaki Daddy. Danggit sa akin. Let's eat. Yung pakbet nila dito guys, parang nilagang nilagang sari-saring gulay. Tapos lagyan ng konti asin. Sorry. Pati yung tapa di naman luto. No? Pwede yan, basta gutom. Sus. Tara na. Ang gusto pa. Papunta na kami guys sa aming mga supplier. Ayun, nag-bis lang kami ng ng pang-itaas. Ako pala kanina pa ako nag-bis doon sa sumuwa, nagbawon ako. Tapos si daddy na lang yung pinag-bis ko. Then gumora kami, binabalang namin yung yung mga bike. Ayun, mga dogs lang yun naiwan doon sa apartment. Kasi si Sel pinapunta ko sa Don Carlos para mag-ayos ng mga stocks na nandun na. Pagod, Froggy. Kaya nga, hindi ko nadala eh. Ay! Abatitay! Ha? Wala. Pakatulog sa taas. Hindi ko nakita. Abatitay! Pagod.
5 kahon ng inakyat, ah? Hi, baby! Ay! Nampapapapali! Ay, galing naman mangit yan! Ay! Wow! Clap, clap! Clap, clap! Galing mangit, ah! May dumating na, ano? Wala ka nga diyan. Inanan mo to? Oo. Magkano to? 950. Sarap man yan, Nay! Ano nila to eh? Pacifier? Yung ano fruit. Ah, yung nilalagyan ng ano? Sabi ko, pink tsaka pink eh. Oh, Nana! Bilis! Sorry na. Uy, galing! 110 may clap, clap! Pauwi na kami, guys. Pumunta kami Cartimar. Bumili ako ng prutas. Isang malaking watermelon. Tapos, i-slice ko na siya. Cube ko na siya. Parang ginagawa ni Benji. Lalagay sa Tupperware tapos sa ref. Oo, kasi hindi kakasya sa sarap natin. Oo. Hindi mo slice to. Ayun. And then, ayun. Inano muna namin si Sel tsaka si BK sa bahay. Then wrap. Sa apartment na. Tapos diretso kami dito. Na lang kami nag-tricycle. Nag-check kami ng nag-canvas kami ng bike ni Chris. Kaso, next time na lang. Kasi may pasok pa naman siya ngayon. Unicorn. Unicorn. Saturday dumating yung mga unicorn. Ayun. And then, magluluto pa ako sa bahay. Pagod na kami, guys. Exhausted na sobra. From morning, yung magising kami na nung mag-bike. Until now. Grabe. Dapat nakapag-siesta na kami. Ito parang kami sa kalsada. Mamaya bawi. Baka hindi na naman tayo na ito magising mamaya. Diyan yung siguro doon. Dapat alas 4. Dapat the whole week alarms there. Oo. Hindi ka pagkagawa sa charger. Charger. No. Paano tayo niyan? Yan ang hirap dito. Ay, papasok na. Okay. Paano nagawa ito? Astig ng gate, ah. Laki, ah. Pagod no, sarap ng maligo no, magbabad. Luluto ko ng kaldereta. Isang bagsak. Isang bagsak na. Isang bagsak. Sa nagpupumilit na number. Ano yung number? Anong number ba yung parang emergency? Number 2. Ang bastos din. Well, pakpul naman yun. Emergency. Bumili din pala ako ng guys, blueberries. Patingin ko kay It's Chris. very disappointing kasi may cherries doon which is yummy. Anong mahal? Magkano to 150. May Duhat cherries lang din yun. doon. Iba duhat. Tapos may cherries din doon kaso ang mahal 800 ang isang kilo. Huwag na. Kaya nga eh. Kaduda-duda na, nangingitim na eh. Hindi, pula pa nga eh. Kapula, oo. Uy! May kawawa naman parang si Jasper. Oh. Wala siya. Logi! Kawawa naman. Lalakad-lakad. Luto tayo guys ng dinner. Ang aming dinner for tonight is caldereta. Kaya ninugasan ko na yung yung spare ribs or ano ba tong part na to. Basta buto-buto siya. Pang caldereta talaga siya. Yung pork lang siya guys. Pero, ayan. Alam ko mas to eh. Mas matagal tong ginagawa ko pero na-miss ko yung amoy ng potato na piniprito muna. And carrot. Ayan. Gusto ko yung medyo may ayun nagka-crusty na. Kasi mas lalong lumalabas yung sweetness ng carrot kapag pina-fry. Ayan. Arte lang naman to guys. Pwede nyo namang na agad kayo. Igisa na agad ng bawang sibuyas and then pork. Mamaya na lang ito palambutan. Pero wala lang. Trip ko lang ngayon guys. Yan. Pati yung bell pepper. Yan ko na siya. Parang ipa-fry ko ng onte. Para lumabas yung kanyang bango. Ayan. Diba?
Pagod na ako niyan, pero nag-inarte pa sa pagluluto. Yan. Unahin ko lang kasi mas matagal maluto kasi sa bell pepper. Saglit na saglit lang. Hiwa muna tayo ng bawang at sibuyas. Ayan guys, nagisa ko na sa bawang, sibuyas, tapos laurel, and black pepper. Tapos konting toyo, pampalasa. Pangsangkot siya dun sa meat. Ayan. Sangkot kayo lang na natin siya, pakatasin lang natin. Tapos lalagyan ko siya ng tomato. Ano ba yun? Wait lang, tomato. Yung lumalabas sa bibig ko eh. Yung pineapple, tidbits, laters. Para mas madali siyang lumambot. Yan natin siya sa sabaw ng chunks. Chunks. Tidbits nga eh, diba? Ayun, tapos ito na yung naprito kong vegetable. Yun. Then, hindi ko alam kung anong lalagay ko. Itong caldereta recipe mix ng McCormick. Dapat pala mamasita yung kukunin ko. Ba't McCormick na dampot ko? Or this one. Ready na siya. Caldereta. Pero maglalagay pa rin ako ng liver spread. And then, ano pa? Galing akong tuma kami sa Katemar, diba? Bumili ako yan. Tapos, ano pa? Hindi ko pala ito tinakpan. My gosh. Garbanzos. Yung garbanzos lalagay ko siya. Charapak nita! Kumakain ng apple, oh. Charapa! Talagang gusto mo dyan pa no? Kahit bigyan mo yan sa guys. Ibaba mo yan. Kukunin niya, babalik din siya dyan. Lugar niya yan Colors! Charapak nita! Ayun guys, lagay na natin ngayon yung yung garbanzos. Yan, drain lang muna natin yung yung water. Ayan. Nalagay ko na kasi yung yung patatas tsaka carrot. Natitira na lang yung bell pepper. Ayan, gutom na daw si Chris. Ang sarap guys! Kari. Ano ba yun? Caldereta. Di ko na pala siya nilagyan ng tawag doon? Liver spread kasi kompleto na yung yung tomato sauce. So caldereta sauce na yun. Baka ma-overpower naman sa liver spread. Ayan, okay na yan. Simmer na lang natin. And we'll add this ang liit naman ang butas ko. Wait lang. Lakihan ko lang siya guys. Yes, gluten! Wait lang, gluten tin Ay! You want? Gusto mo ito? Pineapple? Ay! Ayaw man! Yan na lang. Ayan, buhos na natin siya dyan. Habang sumi-simmer, mag-ano pa siya, lalasap pa siya sa caldereta sauce. Tapos, di ko na rin siya lalagyan ng sili kasi wala akong sili. Pero masarap sa caldereta guys is ubod ng anghang. As in yung hindi nyo makakain na anghang. Joke lang. Kasi si BK kakain And medyo maanghang na rin yung yung sauce. Kaya okay na yun. Tapos maglalagay na lang kami ng siguro separately yung chili powder or ano ba to? Cayenne pepper. So, ayun, sarap na ito kahit saan nyo ilagay. Or siya, or hot sauce, ganun. Yun. Nakasanan natin. Oops, sorry. Hindi nakasanan natin. Ganun daw si Chris Polo. Add na rin natin ito para mabango. Yun. Isang kulo na lang and tapos na. Hinantay pa kasi ni Xel dumating yung tubig. Nawala ng tubig, naubusan na naman yung tangke namin. Kaya, yun. Kakasaing lang. Ayun guys, magpapahinga na ako kasi papatay ko na rin naman yan. Luto na yan. Tapos aantayin ko na lang din yung rice. Makakain na kami ng pag-dinner na para makapagpahinga. Because I am so tired na. Grabe, simula kanina umaga na pag-gising namin na mag-bike kami hanggang ngayon. Pinag-suot ko, naka-jogging pants pa nga ako. Sobrang pagod na ako. So, that's it.
Parang laki ng problema mo nga. Lagi ka nandiyan sa mga tsinelas ko. Aray ko. Ay, nagselos. Oh, sige na, yakap na. Yakap na ang baby Groot ko na yan. Yakap daw siya. Yakap daw siya. Gigil. Bango mo ah. Bango-bango niya na. Baba na, dali na. Baba na, baby. Baba na. Yung assignment mo, Iho. Ha? Ay, yung pinapaprint mo. Huwag mong kalimutan, ha? Maayos ka. Yan ba yung nasa ano? Nasa bottle? Hindi ito dati. Laki na niya pala, no? Dito lang yan dati, guys, oh. Laki ng mustasa. Mustaso, ano yung dahon yun? Tanggalin ka pa. Huwag na, baka lumukso pa yan, eh. Hindi. Shy type ka. Pero ito, siguro pinakamalaki kong acquisition. Dahil ano to eh. Bird eater, giant, Goliath. Lasadora. Huwag mo na pilitin, ayaw niya, eh. Kailangan pilitin. Tangi kakain niya pag gutom. Ipis kinakain niya eh. O baka di niya yung bet. Wow! Ano? Gano siya. Nakita niyo naglalapot siya. Ano eh, banat na yung balat. O, sa iba na lang. Yan. Yup. Finally, kakahiga na tayo, guys. Ako pala. Lalim na growth. Ayun, nakaligo na rin ako sa wakas. Sarap. Gusto ko nang matulog agad. Kaso basa pa yung buhok ko eh. Uy, aga pa pala. Ano pala mo? 8:18. Yun, maaga din kasi kami nag-dinner. Tapos, yun nga kasi maaga na naman magigising bukas eh. Pero si daddy, bumaba na muna. Nilagyan niya ng karatula yung likod ni Tonta na. Lalabas kami ng 5 AM para yung mga papasok, mga susunod na papasok is tatawagan kami para sila na muna yung mauna. Ayun. And then what else? Wala na, guys. Wala naman ang magaganap na. Nakaligo na ako, nakaligo na si Daddy, nakaligo na si Chris, kami lahat. Ayan, tulog na sila dyan sa kabila. So, yun. Si Maggie, tsaka si Groot, ayan. And then si Poknat. Mamaya, iiyak na naman yan. Mag-ano yan, maglalabas. So, yun lang. See you all tomorrow. Good night.